Patay sa magkakahiwalay na engkwentro ang nasa 4 na drug suspect sa Cotabato City at Batangas. Pare-pareho umano silang nanlaban sa mga otoridad. Narito ang unang balita. Dead on arrival sa ospital ang umano'y high-value drug target sa Cotabato City na si Tohami Kamsa. Nabaril siya matapos bumunot umano ng baril nang makatunog na pulis ang kanyang katransaksyon. Nakuha sa kanya ang nasa 13 million pesos na halaga ng umano'y droga, mahigit 1 milyong pisong cash, baril at motorsiklo. Sa loob ng sinakyang SUV sa Calaca, Batangas, napatay sa bypass ng pulisya si Paulo Jonel Camantigue at 2 pang kasabwat umano. Ayon sa pulisya, nang lapitan ng operatiba ang mga sospek, nagpaputok ang mga ito na nauwi sa engkwentro. 3 pakete ng umano'y shabu at bypass money, 3 baril at granada ang nakuha sa kanila. Timbog sa Bayabas sa Santa Rosa, Laguna ang mag-amang Jerry Cumia Sr. at Jerry Jr. at pinsan ni Jerry Jr. na si Neil Mark Cumia. Sa bahay ng mag-amang nangyari ang bentahan. Si Neil Mark pa ang nagpapasok sa mga pulis na nagpanggap na buyer. Nakuha sa kanila ang mga drogang nasa 25,000 pesos ang halaga. Walang pahayag ang mga sospek. Nahulihan ng umano'y droga sa kanyang bahay sa Baao, Camarines Sur ang nag-awol na sundalo na si Gremar Cortes. Itinanggi ni Cortes na may kinalaman siya sa droga. Arestado rin ng kapitbahay ni Cortes na si Mike Briones na umami naman sa pagdudroga. Nahulihan din si Briones ng baril at uniforme ng sundalo. Nakita rin ang isang kulungan ng manok sa bahay ni Briones na ayon sa isang pulis, ginagawa raw pwestuhan kapag bumabatak ng shabu. Yan ang unang balita. Jonathan Nandal, buong puso para sa Pilipino.